guys, good day. This is Manang Jesay and welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, may ituturo akong trick sa inyo sa Messenger. So yung iba hindi pa nakakaalam nito, so yung iba naman nakaalam na, pero ibabalik ko lang to guys, okay? So, tara na, sabayan nyo ako guys. So, just open your Messenger. Kung wala pa kayong Messenger, just download yung Play Store. Pero kapag meron na, okay, start na tayo. So, dito po tayo sa ating Messenger app. So, just click Messenger app. And then, napunta tayo dito sa convos natin. So, at the upper right, the upper left side, so merong nakitang chats, di ba? So just click that, yung may profile sa gilid guys. Ayan dito banda. Tayo dito sa merong mga ano dito guys. So switch account and so on. So dito po tayo sa unahin natin yung custom status. So just click custom status, and then meron po tayo dito nakitang editing my video. So let's chat, busy, sleeping, call me, music, gaming, in class, working, online, driving. So pwede nyo iset yung custom status nyo guys. For example, sa akin, just click ano lang dito guys. For example, so erase muna natin. So for example, so i-click natin yung let's chat. So let's chat. So pwede ding anuhin natin guys, palitan guys. So for example, editing my video. So ayan, so update lang guys at the upper right side. So ayan, this one, the upper right side. So update, ayan. So para naman hindi kayo guguluhin ng mga mga girls out there or mga strangers, charot. So makita nila guys na hindi ako chat, hindi ako mag-chat sa kanya kasi busy siya. O, di ba? So and then punta po tayo sa ating notifications and sounds. So notification and sounds dito guys, makita natin guys na merong yung sa guys, yung sa kapag merong notification guys, kapag mag-pop up yung notification nyo, for example this one. Alright, dito po tayo sa provided sounds. Dito po tayo sa sound. So dito guys, pwede nating palitan yung sound para naman unique, o diba? So unique yung yung sound, kasi kadalasan yung meron natin sa Messenger itong default notification sound, di ba? Yung nakadepende po sa inyo guys kung anong sound na piliin nyo. Okay, nakadepende lang po sa inyo kung anong pipiliin nyo na sound. So kung okay naman yun sa inyo yung Messenger sound, so wag na lang. Okay, so just pag nakapili na kayo guys, pwede na kayong mag-okay. Ayan, okay. So balik tayo doon sa yung ringtone guys, pwede ding palitan. For example, merong tumatawag sa inyo, or merong pwedeng makipag-video call, so you can choose here guys, so just click. So next trick
So, next trick guys. So, dito sa ating chat heads. So, maraming nagtatanong sa atin kung, sa akin, kung bakit daw hindi nag-pop up yung Messenger bubble chat heads nila. So, ayun guys, dito lang po sa settings ng Messenger. So, dito lang. So, makita natin dito na merong chat heads. So, just on. So, ito yung naka-off, and then ito yung naka-on. So, yun lang. And then, punta naman po tayo sa ating meron tayong nakalimutan. So, dito guys. So, sa ating avatar, ayan, makita natin dito yung avatar, and then, so just click avatar, and then, just click make your avatar. So, make avatar, and then loading your avatar. So, ayan, naglo-load na siya guys. And then, so pipili kayo ng skin tone. So, for your avatar. So, in my case, this is my skin tone, and then, just click next. Ayan. So, dito guys, makita natin dito na bald yung So, kung lalaki ka, pipiliin mo yung lalaki. Kung babae ka naman, babae. So, ayan, pipili ako ng girlaloo. So, ito yung napili ko. Ayan, so, move lang guys. So, meron tayong pagpipilian dito. You can edit or you can change or whatever you wanted to. So, meron din dito, okay. So, yung hair color, so, sa akin is this one. So, ipakita ko na lang sa inyo guys. Ayan. So, it depends to you what color yung pipiliin nyo. So, next. So, face shape. So, gusto ko yung face shape. Gusto ko yung dog. Oh my god. Ito. Ayan. So, next naman, face markings. So, gusto ko ito guys. This one. Ang kinis. Ayan, so next. So, dito po tayo sa face lines. So, face lines. So, pipiliin ko ay ito. Ayan. So, next naman is yung eye shape. So, ano bang eye shape na gusto ko? Ayoko yung budlat. Gusto ko yung Malakoreana. Joke. Ano ba? Malakoreana. Ito. Ayan. So, next. Eye color. So, anong gusto kong color? So, I like this one. So, ayan. And then next, eye makeup. So, ano bang gusto kong eye? So, ito lang yung pipiliin ko guys. Ayan. Eye. And then, yung eyebrows. So, eyebrows na gusto ko, yung parati kong i-apply sa, charot. This one. Ayan. Yan yung gustong eyebrow ko. Gusto ko na eyebrow. So, next, eyebrow color. So, gusto ko yung brown. Yung, lang, sakto lang. I think this one. So, next. So, anong bindi? Ayoko nang may ganito. Parang India naman. So, wala akong ayan. Walang magbabago. Chart. So, eyewear. Ano ba? Eyewear. Gusto ko ito. And then, so, maraming pagpipilian guys. I think, nakadepende po sa inyo guys. So, I think, ito lang muna sa akin guys. So, i-click ko na yung done. Ayan. Just click done. And save changes. Alright, loading.
So that's it, and then just click next. And then dito guys, so meron ka ng messenger avatar. So for example, meron kang kachat or merong nakakatawa ba, or nagpapasalamat ka or whatever, something. So ayan. So pagkatapos guys, click mo lang yung done. Ayan, loading your avatar. So that's it. This is my avatar right now. Ayan. So ito na guys yung avatar ko. So for example, meron kang for example, mag-send ka ng nakakatawa, so just click ha ha ha. Ayan, so very easy. Ayan, just follow the steps lang. So natapos ko na yung avatar ko, so babalik naman ako sa settings, and then punta po tayo sa sending emojis. So meron kayong hindi nalalaman sa pag kasi kadalasan guys, yung pag-send natin ng mga emojis is yung mga, di ba, face lang yung makikita natin. So dito guys, malalaman natin na meron palang mga sound. For example, yung mag-send tayo ng guitar. Okay? So dito tayo guys, for example, mag-send tayo ng mga emojis sa ating mga friends or sa ating mga family, di ba? So dito tayo sa mag-type tayo guys. Just send message lang po tayo. So for example, i-click mo yung emojis dito. I mean yung sign na happy. Ayan. So just click that, and then makikita natin guys na meron ditong sa gilid guys, sa gilid ng dito na emoji. So ipapakita ko na lang sa inyo guys kung ayan. So i-click ko na siya guys. Dito, ayan, nakita nyo yan guys. So pindutin nyo yan. Ayan. So dito merong sounds. So all you need to do is to click lang itong play button. Ayan, yung play button natin. So just click play. Ano ba to? Ayan, so meron meron siyang sound. So for example, dito po tayo sa heart. So isend natin yung heart. So maririnig niya yung guys, yung sound. Maririnig niya yung sound. Oh, di ba? Merong sound. Oh. Di ba? For example, this one. Ay, hindi pala ito guys. Dito pala sa guys, sa sound. So this one. Isa natin. Oh, diba? Bonggang-bongga. So yun lang guys sa tricks sa Messenger guys. I hope may natutunan kayo sa video na to, and kung bago ka pa lang sa aking channel, please subscribe to my YouTube channel and hit the notification bell button para naman updated ka sa mga latest ko na video. Thank you so much and God bless.